Nasabat ng mga tauhan ng animal quarantine checkpoint sa Barangay Bio, Tagudin, Ilocos Sur ang isang freezer van truck na may kargang 823 kilos ng frozen pork matapos na mabigong magpakita ng kaukulang shipping permit. Kinilala ang driver ng sasakyan na isang 46 anyos na residente ng Barangay Baskaran, Solano, Nueva Vizcaya kasama ang dalawang helper, isang 32 anyos mula Green Park Villas 2, Malagasang, Imus City, Cavite at isang 34 anyos mula Barangay Aguado 13, Martires City, Cavite. Naharap ang tatlo sa kaso ng paglabag sa Animal Quarantine Ordinance dahil sa illegal na pagpasok ng frozen pork sa probinsya. Samantala, dinala na sa kustudiya ng Animal Quarantine Office ang nakumpiskang kargamento pati na ang tatlong sospek para sa nararapat na disposisyon. Kasama mo, Idol Aaron Navelgas, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.